Hello guys, welcome to my channel Kuya Goy TV po mga kaibigan para sa aming official YouTube channel palihog, like and share na po mga kaibigan, tsaka subscribe na din po at tsaka i-click nyo yung notification bell para updated kayo sa aming bagong videos na ipapalabas. Guys, welcome to Kuya Goy TV mga kaibigan Nabi karon para mag-vlog may sa mong unang release sa aming video mga kaibigan May challenge kami ngayon may challenge yung mga kasama ko. Ito yung mga kasama ko Ito yung unang release sa aming YouTube channel mga kaibigan. Just follow and subscribe po sa aming YouTube channel na Kuya Goy TV mga kaibigan Yan yung mga kasama natin Yan Yan, naliligo pa sila ito, hi yung mga Kuya Goy, team Kuya Goy kaway. Yan. May gagawin tayo ngayon may challenge tayo. Yan yung mga kasama natin naliligo pa. Nagpabugnaw pa sila, Hello sa ating lahat Saka ito pa yung master natin Master BJ. Yan, kaway, hi. Hi BJ. 1 hour later. So mga kaibigan, live na karon sa bakbakan ng ating mga kaibigan Mga tuwas lang interviewon karon mga kaibigan kung sa ilang mga reaksyon bahin sa mga butay nila nga mga kaibigan nga ilang laban kani sila mo ni ang team Pau Pau and Kuya MJ Silang interviewon sa sila kung sa ilang reaksyon bahin silang kalaban. Sir, may hapon sir. Tubang sa camera sir. Sir, may hapon sir. Pero sa may inyong ikaston sir katong bahin sa mabutay yung laban nga karupit sa 15 sir sa Marso sir. Sa may istorya mo sir sa inyong mga kalaban sir sa istorya na sir. Ako man, may istorya lang ako. Paghandam lang naan mo. Paano masabi? Damo niyo sir. Nga naman sir, buhaton mo sir. Patulog ako sa mga. Patulog mo din sir. Ikaw sir, sa istorya mo sir. Ako lang kaya dala ng budlo kamunggay. Will you please repeat it? Dala ng budlo kamunggay. Dala kamunggay. Gulay mo sir. Dili. Sapsap. Pasang-sapan, padalahon yun sa mga naminaw tumalaban sa team Pau Pau. Padala gino mo kamunggay kahit pagmunggayan gino mo nila Sir, salamat kayo sir. Salamat sir. Kita na mo tayo sa March 15 sir sa inyong away sir. Sige sir, salamat kayo sir. Sige sir. Salamat. Hello, may hapon sa tanan sa mga fans diha nanapunta karon para interviewon ang kalaban nila Pau Pau nga mo ni ang team Itan ug team Jiloy mga amigo Tan-awon na to silang reaksyon bahin sa mga ibang istorya silang kalaban amo na may hapon sa tanan Hindi totoo yan. Bola lang yan. Sira ulo. Miyol sila dali. Uy sir, may hapon sir. Pwede na ko ma-interview mo kadali sir. Mabutay ninyong laban na karong March 15. Yung taga may camera sir. Sir kanang sa may istorya ni sir nga daghang sir gi istorya nga bahin patulugon na mo dala mo kamunggay sir. Ikaw sir sa istorya pud mo sir ka. Bahin sila sir naminaw sila karon sir. Pwede rin sa panahon. Pwede ra sa panahon. Wa kay istorya nga mga hindot sila matrastok sila sir. Pausan pud mo sila sir. Kutok-kutok mo sir. Matulugon mo sir. Dami kung lang na sir. Sige. Ngayon may kayabangan to. Ikaw, ano yung master time? Sa may mga istorya pa lang. Padala na ko ng tambal. Pwede na. Wala na magtambal sir. Ano naman? Kaya mo na, di mo pinamik. Yung kasilin po. Sige, abangan naman na yung away karong March 15 sir Sige sir. Salamat kayo sir. Salamat kayo.